Ano? Tama, siguro yung nagsasabi sa atin ng ano yun. Nagsisilot sa akin. Taga saan ba kayo? Dito sa Pasay pa. Nung kita mo, nanginig siya, oh. Hinawakan lang siya, nanginig agad, oh. Oh, yan na, oh. Gumagana, oh. Oh, yan, oh. Oh, may salib, oh. Oh, yung mga balahibo niya, oh, kita mo, oh. Ayun, lakas, oh. Oh. Babae. Oh, babae, gumagana, oh. May salib siya. Oh. Hinawakan ka lang, nagkaganyan ka na. Parang ano? Oh, bigita mo. May chicks siya. Tawa naman siya. Wala na po, wala po. Oh, ano ba? Wala na o talaga wala? Wala. Kita mo, babae ito, maniwala ka sa akin. Lumabas na sa spiritual niya, babae. Inamulitin ko ha. Pikit. Lalaki. Oh, wala, lalaki. Hindi na, amin. Lalaki. Amin. Lalaki. Tingnan mo ha. Ulitin ko. Sabihin ko, babae. Gumagana yung babae. Oh. Naintindihan mo na. Pag hinipang ko to, gagana na. Aray ko. O yan, babae. O, di ba? Babae. Naintindihan mo na. O, kita mo, parang mga, kita mo, bakit ka nagkaganyan? Hindi ka naman nagkakaganyan. Malamig ba, mainit? Parang giniginaw ako po. Kita nyo, giniginaw siya, babae. Kumanda ka na, tatapusin na natin yung kalaban mo. Oh. Nanginginig din kalaban mo sa akin. Sabi niya, lintik ka. Bakit ka pumunta dito sa may saltik na ulo nito? Okay, nasaan yung pistawil ng boyfriend mo? Hindi ko ba, kasambahay ko po. Kasambahay ko, hindi ako. Siya nag-aalaga sa akin po. Oo ka na, oo. Sabi ko yung asawa mo, oo. Hindi po. Wala dito yung asawa ko po. Sabi ko sa asawa niya. Sorry. Umuo siya kanina eh. Tingnan mo yung asawa mo. Sabi niya, oo. Tama yung ano sa akin, ano sa tinawas ako. Asan ang pistawil mo? Nasa yung pistawil ko. Wala. Tatapusin natin ang kalaban mo. Tignan mo sa bag ko. Po, mag-step to, di ba? Hmm. Sobrang tigas. Hindi na nagkakatahan. Baka nakalimutan ako. Magkakaroon pa sila yung mga Wala. Kala ko meron ako sa bulso. Wala eh. Wala. Slim yan. Saleh. Elisa. Ang slim. Ito. 1 month. Tsaka ito. Puro ito, mind stroke. Mind stroke. Wala. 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 Yung pistawil dyan. Yan yun. Yan ba yan? Ay, sa kanya. Huwag yan. Wala ba yan? Pistawil ano? Ano? Patong agad pa mo. Para matalo na agad. Hindi pa. Ay, sorry. Huwag mo na pagpaganyan. Huwag na. Ready ko na. Tapusin na natin ito. Nilalamig na ito. Paspas. Linis mo agad. Dali. Hindi. Linis na. Paspas. Sige. Amin. Aray ko. Yan o. Size yung babae. Aray ko. Yan o. Amo. In Jesus' name. Yan o. Oh. O yan o. O. Size yung babae yan. O yan o. Babae. O. Aray ko. O. Babae. Aray ko. Aray ko. Kita mo, napapato na siya, oh. Aray ko. Ayan na, oh. Ayan na. Tumataas na yung kick. Oh. Gumagana na. Aray ko. Gumagana na ba? Babae. Babae. Naku. Galit siya, nagdasal. Ayan na. Nananalangin. Aray ko. Diyos ko. Naku. Diyos Ano ba nangyayari sa'yo? Aray ko. Parang ano? Masakit. Parang ano? Parang ano nangyayari sa katawan mo? Namamanhid na. Namamanhid na. Ayan na, pinapatay na. Ano? Ano ba nangyayari sa katawan mo? Ano ba? Ay, Diyos ko. Ano? Diyos ko, aray ko. Hoy, makinig ka sa akin, Espiritu. Aray ko. Alam kong naririnig mo. Pag hindi mo yan tinigilan, ano mang kasalanan ng pag-aari ni Yeso Cristo, si Cristo pa rin ang ipapatawad natin sa kanya. Magpumalabit yan. Diyos ko. Aray ko. Aray ko.
Nako, may kasalanan si kuya. Kaya pala nagagalit yung babae. Ano ko? Pinapaso siya sa kalaban niya. Tapos sino magtitiko? Kami. O, tingnan mo. Tingnan sa mata. Di ba? Wala na sakit? O, kasi ikaw, babae. Isipin mo yun. Mababa pa na pa mo. Tingnan mo yung papel mo. Halos hindi natupi. O, tingnan mo. O, di ba? O, ano pakiramdam? Nawala ng panginginig. Nawala ng kuryente. Wala na apoy. Wala na mamandil. Kunti na lang po. Di ba? Sabi ko sa iyo eh. Isipin mo, babae. Ay, ikaw, te. Okay na yung ano mo, te? Wala na sakit? Di ba? Ikaw naman, masamang espiritu. Kaya ka niligaw ng masamang espiritu. Ayaw niya pumunta rito, sabi niya. Di ba? Isipin mo, kanina gano'n lang kataas yung kamay mo. Ngayon, mataas na. O, palakpakan mo si Papa Jesus. Taga saan kayo, Laguna? Ikaw, taga saan ka, kuya? Sa Manila po, sa Pasay po. Ano pakiramdam mo ngayon? Okay lang po. Nawala na yung parang ano? Sila yung ginawala kundi imahin. Ay, syempre, alignment pa yan. Oo naman. Sige. Nung tubig, para makapagpahinga konti. Ngayon mo lang naranasan yan. Opo. Parang ano? Ngayon lang kasi nagpaganito. Hindi. Kailangan Babae. Natagal ko na sa servisyo, saka ano, ngayon lang ako. Ngayon ka lang nakaramdam ng tinotorture. Tinotorture ka ng kalaban mo. Marami kong sinasama nagpapahilot, pero may lang ako naglikot. May sugat pa pa mo. Silipin mo. Wala po. Oo. O para nasuga, kala ko dumugo na eh. Ano? Po. Ayan, ano? Ano? Patay ka ha. Mababae. O ba, hindi naman ako gwapo para magkaroon ng babae. Hindi mo siya pinapansin. Ganun ba yun? Bala siya dyan. Tama po. Eh, kagwapo-gwapo mo, tangos-tangos ng ilong mo. Yung kabataan ni Kuya, gwapo eh. Iba talaga yung hinahangaan ng kagwapuhan. Kaya talentado yun. Salbahe ka ba? Nagmumura ka masama yun. Sorry po. Oo. Wala kong maalala kasi po. Isipin mo, ilang beses ko na sinundot. Sabi ko, lalaki, halos binabalik ko na yung daliri mo, hindi gumagana. Pag sinabi kong babae, iba yung sakit, di ba? Parang ano? Parang ano? Nandi mo yung tindihan. Pag lalaki, Para nasusugat yung paa ko. pero pag lalaki, Wala. wala. Oo, di ba? Alam mo magsinungaling si Papa Jesus. Maramdaman ko rin po. Yun ang isipin mo. Si ate nga kanina, hindi gumagalaw yung paa eh. Nagulat, ay paa yung kamay, biglang gumalaw eh. Nawala nga yung ginaw mo eh. Kita mo, nagigininga ka ba? Hindi na. Napagod ako po. Paalam ka muna. Alignment pa yan. Paalam na. Bye-bye.